umaandar ba? Ulo lang po tagila eh. Hindi naman umaandar ang butang ina eh. Bugok-bugok eh. Oh. Okay. No! Ulan ba o may nagdura? Mainit. Take command. Down to the toilet zone. Dami tayo pupuntahan. Diyos ko eh. The Twilight Zone. Tanan, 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 tanan. Gumalaw.
Yun lang nga, ito ang daily. Ano man to, sa gabi lang to, pero sa umaga kasi. Sa umaga mas okay kasi mas mabilis sa umaga pag night shift ako tapos uwi ko umaga, mas madali dun kasi maluwang. Mas ano siya, mas okay. So, mauna ka na, bilis. Tingnan natin, puro ka gustong mauna, ayaw naman umuna, di ba? Labas pasok ka, puking naman, di ko malaman kung saan ka. Pero iba talaga pag naka-naked eh. Luwang-luwang mo, tingnan mo. Ay, pero sabi ko nga, almahan mo lang, Wilbert. Almahan lang natin. Bibirit lang tayo kapag may pagkakataon. Gaya nito. Kung wala naman, masarap sana, oh. Hindi mainit. Okay, let's go. I don't know, I don't know. Maluwang. Ano ba yun? Pumasok eh, pasok ako. Inang yan, diba?
Di ba? Yan, no? Marami pa rin namang ano, hindi nag titikets. Sabi na yan. Wala naman tayo, Bacoor na naman. Bacoor na naman. Sarap eh, ah. Halo na kasi kalbo to. Boom, panis. Yun lang, butang ina, traffic.